LordSage Sadi TV. Hello guys, welcome to my channel, LordSage Sadi TV. Ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang aking sekreto at kaalaman kung paano magtanim ng organic long pepper o siling pansigang sa pet bottles na may hitik na hitik at super daming bunga. Let's start it right now. Ito ang mga dapat gawin. Kolektahin ang mga pet bottles na pwedeng gawing planter at bumili ng GI wire o nylon para panghanging nito. Ihanda ang mga pet bottles para gawing planter. Gamit ang soldering iron, gumawa ng mga butas sa mga bahaging ito. Ang mga butas na ito ay magsisilbing drainage ng sobrang tubig na ating ididilig. At ang mga butas ding ito ang magbibigay ng good aeration o mabuting pampahangin sa mga ugat ng ating mga tanim. Ang tamang supply ng hangin o oxygen sa mga ugat ng ating tanim at ang paglalabas ng CO2 o carbon dioxide mula sa soil media ay kinakailangan para sa malusog na paglaki ng ating tanim na siling pansigang. Ang soil media na gamitin natin ay ang mga sumusunod. 3 parts topsoil na matatagpuan mo lang sa iyong bakuran. At 1 part ready to use chicken manure na nabili ko ng 50 pesos per sack mula sa pinakamalapit na poultry farm sa aming lugar. Bakit chicken manure lang ang tanging hinahalo ko sa topsoil at wala ng iba? Ito ay dahil bukod na mas mura ang chicken manure
ay may mataas na water holding capacity at beneficial biota sa lupa na siyang nagpapaalis sa mga parasitic organisms at pathogens. Dahil dito, ang chicken manure ay highly recommended para sa container gardening at winawasto pa nito ang ating soil media hanggang sa maging mayabong ito. Ang chicken manure ay may 13 essential plant nutrients at ito ay ang mga sumusunod. Mataas na porsyento ng nitrogen, phosphorus, potassium at calcium at tamang porsyento ng magnesium, sulfur, manganese, copper, zinc, chlorine, boron, iron at molybdenum na pampabilis tumubo at paglaki, pampalusog, pampabulaklak at higit sa lahat, pampabunga, hitik na bunga para sa ating siling pansigang. Pagkatapos haluin, ilagay sa planter ang soil media. At itanim ang seedling. Dahan-dahan upang hindi madisturbo ang mga ugat na magiging sanhi sa mabagal na paglaki nito. Ikabit ang GI wire. At itabi muna ito. Ulitin ang proseso hanggang sa matapos ito.
diligan ang mga ito. At ilagay sa permanenteng lalagyan na pwedeng maaarawan mula 6 hanggang 8 oras. Regular na pagdidilig mula alas 5 hanggang alas 8 ng umaga ay nakakabuti sa ating mga tanim. Ang pagdidilig ay mainam na idirekta ito sa mga ugat at huwag sa mga dahon upang maiiwasan ang pagde-develop ng fungal diseases. Mas nakakabuti na gamitin ang naipong tubig ulan kasi nagtataglay ito ng nitrates na pang-rapid growth sa ating mga tanim. Kung tubig mula sa gripo ang gagamiting pandilig, hayaan muna itong nakaimbak sa loob ng 24 oras upang mawawala ang chlorine na inihalo nito. At pagkalipas ng 2 buwan, pwede mo nang mai-enjoy ang mga bunga ng ating siling pansigang o long pepper.